Otoridad naman sa Agno River pinaghahandaan sa Alcala para sa mahal na araw. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Bilang paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Alcala sa nalalap na mahal na araw, nagsagawa ang mga otoridad ng inspeksyon at visitation sa mga lugar sa kahabaan ng Agno River. Pinangunahan ng hanay ng pulisya ang naturang operasyon upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente at turista na inaasahang dadagsa sa lugar. Bahagi ang nasabing aktibidad sa Ligtas Sambac 2026 program na nakatuon sa pagpapatupad ng mga hakbang upang maiwasan ang aksidente sa tag-init at masiguro ang kaayusan sa mga pampublikong lugar. Kabilang sa mga isinasagawang hakbang, hindi lamang sinasabing bayan kundi sa buong lalawigan ang regular na monitoring, pagbibigay ng babala sa mga delikadong lugar at pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan at komunidad para sa mas ligtas na selebrasyon. Patuloy naman ang pagbibigay paalala ng otoridad sa publiko na maging alerto, sundin ang mga paalala at makiisa sa mga programang pagkaligtasan upang masiguro ang maayos at ligtas na pagdiriwang ng Holy Week. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.